Mm. Mm. Hello mga kawigel! So, yes. Ayan, meron po tayong nilagang beef bulalo, bone marrow. Yan, at pinag-iwalay na po natin yung mga gulay, yung laman at yung sabaw. At meron po tayong pinasosyal na dynamite. Meron po yung giniling at cheese. May cheese ka Yan, may na. sausawan po tayo dito. Yan. Kalamansi. Kalamansi. Ano ba ito? Patis. Patis para dito sa ating bulalo. Yan po, bago po tayo magmukbang po, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga verse namin. Nawa po lagi po kami may makakain sa araw. Maraming salamat po, Ama. Ito sa dalayan ka sa inyong butong anak, Heso Kristo na ang kapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Laro ulit tayo. Ay, Ito, kanina na. Sige. unang kagat po para sa inyo. Mm. Oo, maanghang. Medyo maanghang ha. Wow. Sarap. Oo po. Wow. Thank you po. Kain po. Mamaya natin to. Ito na, yung laman ha. Yes. Gulay po. Kain po tayo. Ikap sabaw, mainit. Mm. Init pa po. Mm. Sobrang lambot ng bulalo na yung laman, parang nagmamelt. Mm. Mm. Kain po. Sakto. Mm. Grabe, sobrang lambot ng gatel po.
Yan po tayo mga kawigay. Kaya naman ka din, ay. Yan, thank you. Ikaw tayo. Siya, meron marami. Siya, kuha ka na laman mo na lang ha, mga gulay ha. Marami po. Grabe. Dami, sana po maubos na dun. Lambot. Pasensya na po. Grabe no, yung tapis kalamansi. Grabe no, ang sarap. Yung naman tayo may mga ano, sa loob. Gitna-gitna, pagitan. Nag-gatel na. Oh. Sarap po talaga ito, sobrang lambot. Nagme-melt po sa bibig. Ako yung sabi. Bumagay yung dynamite po. Ang gulay. Lasa-lasa mo yung giniling sa loob ng dynamite na. Yung mga gatel. Gatel. Lambot. Kaya ba to? Ito na. Ito o. Yun. Oh, diba? Ay, ngayon, ako natundo ko. Gusto mo na yun ka? Matak meron gambang na ako. Ano ito ba? Ito oh. Sabukan ko yung dami bone ko. marrow. Ako na. Pero pa oh. Walang ha. Aba. Kulang na kulang. Pinamay ko na po. Hirap kasi sana. Sige po. Na, Apo, sige po. Parang pa. laman, solution. Yun sa'yo. Thank you po. Wow. Wala, marami pa ko dyan. Grabe yung... Solution. Oh, meron naman. Meron po. Grabe yung gulay. Bon mama. Sobrang sarap. Kain po. Sarap po talaga pag yan nagbulalo kayo o kaya nilagang baka po. Meron sa usabang ano. Alaman si Patis. Na may sili. Basta ko-compliment po. Ang tamis ng may. Tamis na yes. So, napakadami na itong ano natin, no? Dynamite. Kupin na natin talagang. Gas na mga gatil na to. Mapapansin nyo, nagbulala po tayo ha. Pero hindi ganun po kadami yung ano, bone marrow po natin ngayon kasi healthy living po kami. Lahat wala akong nakuha ng ano. Wala available. Yun lang po, hindi yun po nakayanan. Pero masarap pa rin. At least may bone marrow pa rin, no? Actually, kahit konti lang po yung bone marrow kapag yung mga gatel, napalambot ng mabuti itong baka. Lalo sa mga biyak.
Sobrang ano po, sarap. Kami yung pinapunta. Mhm. Nakuha ka pa, marami pa naman. Gulay. Apo. Yung nga lang ko, kahit talaga kailangan pag ganito ang ulam, gandaan nyo na ho, talagang maraming kanin. Dahil sobrang lasa ho. Pakpapak lang, ay, mahirapan kailangan may kanin. Saging din siya, no? Wala. Ay, tay. Sige. Sarap nun. Hindi siya sobrang anghang yung dynamite, kaya na. Kasi minsan mo kasi yung ganyan din feeling green, meron mas maanghang din eh. Hindi mo makaya ng bata. Dynamite. Pero po kaya. Ay, ano ba? Bulalo. Magagal. Sobrang lambot na. Yung mga gato, pag sobrang lambat, parang lasa ng ano na rin eh. Bone marrow. At na yan ah. Sarap niya po kasi yung sabaw sa bone marrow, mas maanghang yung ano, yung dynamite. Naghahalo-halo sa bibig natin. Masarap. Tama. Pag inilip niyo yung sabaw po, parang sobrang init dahil sa anghang ng dynamite. Ay, sorry. No? Well, nakakatawa na init. May mahang eh, may hangang dyan. Sagay. Nakakuha na ba ko kayo? Nako. Sarap to. Ikaw rin sa'yo, meron pa Ano ng pa po? Meron din bumaro pa to. Yun o. Kakurot eh. At least meron. Ano? Ako ko. Yan, kain lang kayo. Sarap. Umalan ko ng ating shoutout. No. Shoutout po kay Judith Ricote from Quezon, Ellen Bailon, Rovelo ng Biga, Silang Cavite, hello po. Lovely Mariano ng Medina, Saudi. Giselle Imperial Bobier, Emily Tuliao, Mike Amparo, Hermie S. Pabre. Thank you so much po. Charmy J. Win, Lava Free Martinez, Felix Roslyn Joyce Sayawan, kay Oni Bautista, hello po. Joanne Kerubina Lopez Quezon, Christine Jane Lesito, Cristina Alarza Jacobe, Fragas JT, Myla Magsino Pascual, Jamelia Castillo, and yung family niya sa Bicol. Coreses El Sario, mag-isa lang sa buhay, hello po. Edenia Macarulay and Salay, shoutout sa mga apo niya sa Caloocan at Tanay Rizal, sina Arion Luzben, Enid Meriden, and Mark Lionel, and Mark Erickson, Juliet Martinez, Irene Noff Labao, Cory Reroma, Samantha Gohol, Grefaldo, Antonia Foster, Nicole de Guzman, Saway-Saway, ng Pangasinan. Hello po. Siyempre siya, totoo kay Taryn Vincent Peregrino sa pamilya niya, kay Maring Grace. Sa dalawang angel niya, sa Kuya Rico ko, sa Ate Cherry ko, Kay Mama. kay Mama, Kay Ingrid Gana. Love Gana. Love. Tsaka kay, sa Just Lapam, sa Yeah. kay Honey, kay Rio. Ayun pa ba? Kay Tita Pel. Kay
Ito, Edison. Sa lahat ng mga sumusuporta po sa amin dito sa Sinusuricha, maraming salamat po sa lagi ang pagsalo po. Kung di Siyempre, pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo and follow us on Facebook page Sino si Richard. At meron na rin po aming oh, TikTok. nagtitiktok na rin po. Ganun kami. Yan pa, natapos naman pa yung masarap na mukbang natin. So, siyempre, maraming salamat sa Diyos sa Thank you pagkantinig po. kaloob niya ngayon. Ito, sobrang sarap po ng bulalo natin, sobrang lambot, nagme-melt po talaga yung mga gatel, sobrang sarap. Pag sinawsaw niyo po sa lamansi, Patis. sobrang sarap. Tapos sigupan niyo po ng sabaw. At swak din yung dynamite. Ayun po. Maraming salamat po ulit sa pagsala. Hanggang sa muli po. Kaya, Di na lang mawala.